What is up? Struggle is real. Ako sir, thank you po. Ito na naman ako sa ZX6R. Alright mga par, no? So tayo sa Binmali, may inabot lang tayo mga par, and the same time we're about to due para sa aming PMS. Kaya napagkasunduan namin na magsasabay kami for our PMS. Yan, alright. Hello Binmaloy. Alright, Kalasyaw mga par, junction. Traffic ang haba. Pogi, oh, macho talaga ng Z9000. Shoutout kita sir. What is up mga par? So, natapos na yung PMS mga par. Sabay kami nung 6R ni Sir Kevin. So right now pauwi na kami sa mga bahay namin the same time na change oil, na PMS na yung motor natin mga par. Yan, kondisyon na ulit. Ang Ironman na ulit. Nice meeting you Sir Joel ng Kawasaki Wheeltech.